Thursday na guys. And nagpili kami ng pandesal. Yummers. Ito totoo na talaga to. Hindi ko to gawa-gawa lang. Ay! Gusto ko yan. Yung ano sunog. Yan, oh. Akin yan. Akin ikaw. Kain tayo. Nandito pa yung ano. Pinakain ko to kay Wiwin kagabi eh. Hindi na ubos. Di ba madaot man eh? Kung madugayan ang luto. Mapanos dyan eh. Panon tayo. Baunin natin yan mamaya. Okay, panaon niya? Baunin natin ito mamaya, guys. Kasi alis na naman tayo ngayon. Guys, ready na ako. Nakapag-makeup na ako. Alam niyo ba? Hindi ko dala powder. Hindi kasi na ako nagpa-powder. So, kung ano lang talaga yung makeup routine ko, yun yung mga dinala kong makeup na sobrang konti lang. Eh, ang sinaw-sinaw na ng ating mukha. Wala akong powder. Bala na yan eh. Tapos wala din akong blotting paper. Hindi talaga ako nagdala. Ang ganda nito oh. Kim's Collections guys. Ililive ko yung link niya sa description box. Pakita ko sa inyo yung aking pa-OOTD. Kasi si Mark naliligo pa. Kanina ko pa yun ginising. Para makaalis na kami agad. Galing Korea. Galing to Korea. Ito din, galing Korea. Sa... nakalimutan ko na kung saan. Insadong, sa Insadong Market. Yan. Tapos, sasuotin ko lang yung Steve Madden ko na sandals, yung nude. And yun no. Ang ganda nito. Oh. Gusto ko to. At saka ito, Kim's Collections din to. Ililip ko siya sa description box ha. Yung nasa lips ko, ito maganda to guys. Pag kinumbine siya, maganda siya. Kasi parang meron siyang pag-gradient na effect. I'm not sure kung makikita niyo siya ng maayos. Pero ito yung Self Beauty Glam Up lipstick or parang ano siya, lip tint. Yung shade 05 at saka 04. So, yung 04 yung light. Yan. So, nilalagay ko siya all over my lips. Tapos, yung 05 yung dark. So, nilalagay ko siya dun sa inner part lang. Tapos, after ko siya lagay sa inner part, maglalagay na naman ako ulit nito. Like, pwede all over the lips. Kasi kahit na ilagay ko siya on top of yung dark, nakikita pa din yung dark. So, meron siyang pag-gradient. Ang ganda niya. Strinate ko din yung buhok ko. So, blow-dry ko siya, no? Last time kasi na ginawa ko yun, nag-fly away siya. So, tingnan natin mamaya kung anong magiging itsura nito. Kasi yung ginawa ko sa kanya, ginamit ko yung lowest setting ng, ano ko, ng hair dryer ko. So, yung pinaka-lowest. Tapos, malamig siya, guys. Malamig siya sa ulo. Ang tagal nga lang niya mag-dry kasi pinaka-low siya. Hindi siya yung init. Malamig siya. It took a while. Pero, okay lang. After na parang wala na talagang nangyayari. Kasi cold yung ano eh, yung hangin eh. Nilagay ko siya sa second na setting. Yung dalawa. Medyo init siya pero hindi sobrang init. And sana mag-work yun. Kasi ngayon parang ang lagkit-lagkit na feeling. Humid kasi. Tapos trinate ko siya gamit yung aking ano. Ito, ano nga ulit? GHD. Yan. Na hair straightener. Yun lang. Yun lang yung ginawa ko. Naglagay ako ng mascara. Yung mascara na gamit ko is yung Lash Paradise. Yung gagamitin ko sana ito. Eh, hindi pala ako nakadala ng pang-remove nito. Yung Heroin Make, hindi kasi siya basta-basta nare-remove. Eh, ni isang makeup remover wala akong dala. Kahit na hindi siya waterproof, wala talaga akong dala. So, ito na lang ginamit ko. I-wash ko na siya ng bonggang-bongga mamayang gabi before ako matulog. Kasi natatanggal naman to siya eh. Kahit na hindi siya waterproof makeup remover, natatanggal naman siya. So, okay lang. And, sa mukha ko ito. Kali Touch for M Collagen Cushion. Yeah. Sa blush, ito lang yung dala kong blush eh. Isa lang. So, alam niyo na ha, kung may blush ako, ito yung gamit ko lagi. Canmay Cream Cheek 05. Yan. Okay na, tapos na si Mark maligo. Tara, kasi malapit na mag-10. Yung appointment namin is 1 ng hapon. My gosh, hiningal ako dun ah. See, ang kintab na mukha ko. 1 ng hapon, pero sabi dun sa paperwork, you have to be there or recommended na pumunta ka dun 15 to 30 minutes before your schedule. So yun, check nga natin yung aking nag-upload pa din ako guys. Alam nyo ba, yung laptop ko wala na talagang pahinga, as in wala. Nung pagdating ko, wala, hindi ko pa siya na-off. Kasi kailangan kong mag-upload lang, mag-upload kasi sobrang haba nga ng upload time. So ito, nag-start ako mag-upload nitong isa kagabi. And ngayon, mag-aalas 10 na ng umaga. And it's still 78%. Alam mo yun?
So, kailangan talaga siyang iwan lang dyan na nag-upload. Kasi kapag in-off ko siya, wala, hindi siya mag-upload. So, tanggalin ko na lang yung charger. Sana ma-upload yan. Ayoko kasing mag-charge siya na wala ako. So, yan. Sakpa na ako ba? Mauna na. Di na napakon. Bilisan mo, Mark. Tingnan mo itong batang to. Grabe, ang init. Hingi kaya tayo kay mama ng ano. Ano to? Powder. Dito kami sa car ni Papi, guys. Papi, Oh. Tapos dito kami daan sa ano. Parang shortcut to Kill, di ba, Kill? Manipis. Tinawag siya manipis kasi manipis yung ano. Pero ngayon okay na. Inayos nila. Tingnan nyo, ha? Kasi noon ano yan eh. Mga lupa lang ba? Lupa. Lupa, graba. Yan. Ganda dito. Oh, pwede ra ka diri jud mo agi pirmi. Basta hayag lang ayaw lag-agi diri gabi eh. Kaya kuyaw ni gabi diri wala man ni lights. Wala ka nice dira oh. Dito ako dumadaan lagi nung nasa school pa ako kasi mag-van pa. Ano pa siya, under construction. Oh, ang dami pang ano doon. Pero ang laki na. Noon ganito na siya kalaki guys. Itong isang lane. Mga negosyante. Ganyan lang. Insik manor solido dai mo ning panak kanidana. Ah. Mas sila musuod basta mo ni dana kay ari mo rin pinagdali. Yung mga trucks at siguro ari mo agi. Oh, mga van, kagaran, mga van, magana mga Lalim yan dyan guys. Dito na kami guys. Dito kami kukuha ng passport. Hindi lang namin alam paano. Pasok siguro tayo, Kel. Nandun sa 4th floor guys. Department of Foreign Affairs. Oh! May Zumba pala dito, Kel. Zumba. Tapos na sila guys. Kanina pa kami naghihintay dito sa labas. Tingnan niyo yung dalawa. Okay. Ano? Ano nangyari? Okay na? Si Ugma? Ha? I-extendan na ko naman papalik. Guys, nandito kami sa Mang Inasal. Hindi sila hindi sila nakakuha. Pangit na ugali nila guys. Grumpy daw. Mayabang sila guys. Napaka-grumpy daw nung naano ni Makil. Pwede masutukan na lang guys. Pero kay Wiwin, mabait naman kay Wiwin. Kay Mark yung ano. Hindi pwede yung papel. Dapat yung card ng license. Wait, Sakil! Kain tayo guys. Mang Inasal. Papi. Tawiwin. Himak. Kay Mark Pichu. Ako lang yung hindi anli. Puti yung akin. Sa kanila green. Pero Anli rice. magkadaya pa rin kami guys. Pero kukuha pa rin ako ng konti. Kain. Dito kami sa Wilcon, guys. Bili tayo ng bed para sa kanya. Okay, good job. Yan. Christmas tree. Ganda oh. Nindot ni Win oh. Mukha na. Nice na. 6 mil siya. Mala! Bili tayo ng sofa bed. Tapos electric fan. Nag-request si Danny Boy na electric fan, guys. Meron din silang mga pang decorate ng Vanghai. Sale, Kel. Murag wala dari ang sofa bed ni. Dili okay niya na. Tanaw sa taon niya sa pa-assist. Kana sofa bed manggod na. Tara sofa bed ay. Uy, mahal. Kani. Tara, sofa bed ka na, nindot na. Hop. Kay matumba. 11. Tara. 11. Matumba ra ni Win. Tak-tak ang 11. Giwin. Na. Para puli-puli tong higda ni. Wala. Ana ra dito. Swayay ko na higda ko. Win. Testingan mo higaan mo. Kana. Ay, parang higdaan. Oo, magiging bed. Mga sawag gal. Tara. Ay, doon. Ana, undo, Kil. Tara. Go, take down. Wala ko may bawo. Ay, ito arawin. Higdain daw, Kil. Pwede higdaan? Sige, ligaw daw. Tapos i-chair na sa di mo balik. Ibalik, Kil. Ibalik og chair.
Sataran ini siya. Oh, kanara niya. Mulak na siya. Unsa pay lain, miss, nga sofa bed? Maura ni? Ay, ano lang, guys. Maura ni, Win. Okay ra ni mo ni. Idaw. So, ayi daw upo. Usbagod kil, ibed gud balik. Hinayo sad kil. Ana. Testing pa oh. Ayaw talaga ni Win day. Humiga, guys. Okay lang to, Wen. Iya ka na, suway Sige. ka. Kasbog na ako kay dere. Sige Tulog ka ko na. tulog ka oras. Pag nap ko, no? Sige. Tana tayo electric fan, ah. Isa na lang Nindot, natira sa masirado sofa ba? bed, guys. So yun, kinuha na lang namin kasi wala na natira. Di ba, buddy? Kinuha, ninakaw namin guys. Stand fan tayo. Ninakaw namin dalawang yun. Dinala namin sa sakit. Bili tayo ng stand fan. Nag-request si Danny Boy. Ayaw niya ng AC daw. Napakaano niya talaga. Oh, stand fan nga ano. Ito, oh. Oo. Gusto niya yung stand. Maghanap tayo ng hindi maingay. Hala, doble, oh. Double trouble, oh. Hindot na da. Ano di sabang? Ayan, Asahi. Asahi. Para sa mga tao Mahal na sa Asahi, oh. Ala na. So guys, try natin kung maingay. Hala. Uy! Guba? Hoy, hayer. Unsa ni maayo pa ni, di na ni maayo. Sira. Pidi man lagi. Talan sa mo na. Try natin to, guys. Try natin kung maingay. Yan ay sira. Hindi, sabat sa dito. Oo. Metal basta yun sa yan, sir. Lagi na yung sounds. Saba jud kayo migo. Lagi na yung sounds. Ah. Plastic. Wala yung sounds. Plastic rang. Ito yung sofa bed namin, guys. Di pa putos. Di palitan. Ni-wrap na pero hindi pala bibilin. Ayan. Siya na lang kasi mag-isa natira. Scam. Ayun, oh. Na ano pakil. Na-scam sila. Big na lang double check ah. Ha? Kita niyo yan, guys. Akala namin kanina sira siya. Kailangan lang pala ilak ng maayos. Hindi na lock. Okay. Ate, inadalit na yung papel. Kwenta na. Thank you. Pinatali namin, guys, kasi mahaba pa yung biyahe natin. Ayan. My forever on traffic. Mark. Dito pa din kami, guys. Anong oras na? Pauwi na kami. Doon yung ano ni Women. Sa pabid. Okay? Pauwi. Dito na din si Marlon ay. Marlon. Marlon, para saan ka bumabangon? Hold up. Papa, kanina pa yung nagdadrive si Papa. Kawawa naman. Traffics. So, bahay na kami, guys. We're home. Naano na din. Naakyat na. Naakyat na din siya, oh. Ayan. Akala namin kanina sira siya kasi yung dito parang loose. Hindi lang pala nalock ng maayos. Kasi ito na lang isa natira. Wala na kaming choice. Gunting, Mark. Wait sa. Yan. Para kay Wiwin to, guys, kasi natutulog siya sa ano, sofa. So, binili na namin siya sofa bed. Daming kwarto. Ayaw niya matulog sa kwarto. Sofa talaga siya. Dalhin na lang natin yung bed sa sofa. Kahit, bisan ganig ka na, Rakil? No? Bisan ka na, Ray. Ikaw, ano ba? Na. Sakto gyapon. Yours. Karas. Dapat ipaluto sa. Na. Ah. Nice na kayo na, Win. Comfy. Comfy, Kel? Comfortable, ra? Ganda kayo. Dito pala si Marlon. Gandang damit mo, ah. Okay daw yan, guys. Namahalin na. 20 pesos. 20-20 lang. Assemble na niya, guys. Ito pala yung binili namin. Hanabishi na
Fan. Sabi ni Kuya, kapag ano, tahimik, dapat plastic yung ito o palaban. Hindi yung metal. Kasi yung metal, ano, maingay. Ayan na, nag-relax na yung isa. Sorry, babe. I'm just vlogging, my love. Kausap ko si Danny Boy. How's my what? Wala din. Lagi ya? Sige, ito. Sige. Dalawa na, yun yung buwan ko. Okay. 1, 3 ka rin, so? Buwan ulit. 1, ha? Ito, yung bisa ito sa sagot. Okay. Ito bang ganun na kami? Try na na. Oh, ako 1, 2, 3. Mama ako na tingin. Ay, Gusto ko okay. ba? Ilog na ba? Ay, pila na. Libo kapin? 1, 4. 1, 6. Kita ang sali ka parang kayo. Ano, tao lagi ni mo eh? Kanina. Oo, lagi na. Lagi na. Lagi. May program sa labas, guys. Maingay. Dugs, budots. Okay na? Okay na. Kain tayo, guys. Ilan na natira? 3 na lang. Nakadalawa ata si mama niyan. Pahirapan mag ano niyan, mag-peel. Ako yung nag-peel niyan? Uy. Nag-peel ako dito sila pa. Paano lang. Dili, ito lawin. Bali yung ginanay mo siya? Chill-chill sila dito, guys. Sara, wala, lamig dong? Ano kayo? Tamis? Kaanwin? Wala oh. Hindi, makadaglamig kayo ba? Sin. Makadaglami no? Lagi, lami bitaw na, kaunta na. Di man naslum. Ingon sa mama, aslum. Tapos mong ganit. Tabang? Hindi, sakto rin. Kasi usaray mate. Ha? Usaray mate. Si Wiwin di ay. Usaray. Sa Palit pa tag pinyasa. Parang kulang ata yung pinya natin ba? Inyo na nandag ko ako ng gamay lang. Kuha, Wen. Ay, siya, pili ko siya kung tinagam yan. Nasa ilalim. Dalawa lang mo. Kain. Totoo, Barts! Ha? So, ano mo ka, ay? Hindi ka ron. Mabasak eh. Huwag kong kana. Bugbog tol. Uy. Para limpia itong pagkaon ba? Albertos! Pumili kami ng 3, guys. Hindi. Ha? Pero kung ako nun, makapirat gano'n. Mga ako original. Ano yun, Win? Cheers to the one. Yan, hot sauce. Cheers to the wish you were here. Makilinat. Sa paas mo. Sabi niya kung siya kakanta, magka-copyright ba daw siya? Filler. Singer yan, hindi ka singer, buang. Eh, dali na, sige na. 3 to, guys. Hawaiian. Ayaw na sige. Wait, sa ha? Ay! Beef and pepperoni. Yan yun. Sa Albertos to, guys. Huy, beef and mushroom man to. Mga to akong gipili. Tara ay. Yan yung akin. Beef and mushroom. Naman sa babaw. And then Hawaiian. 3 pa yung pinapili ni Marlon. Tapos kumain na siya do. Muradyo siya buang. Pepperoni man ni. Huy, masarap yun. Ay, kain tayo. Ay, sigbugal-bugal dong. Sige na. Kain na tayo.
Sila yung nag-order nito tapos Nakalagay ko. parang ayaw ata nila. Kunin mo yung ano dyan, Win. Yung sauce nandyan din dito. Yan. Nakato eh. Kasagaran. Basta Ito yung gusto ko eh. Si Mark nag-request nito do. kalaw na mga. Ha? Tapos ito Hawaiian. Ang soro. Ubos yan? Di nga. Pepperoni sa'yo ah. Tinawan. Lami bitaw daw na. Mauman dyan ay pang pizza, pepperoni. Di tinawan. Di tantangan ni Win. Okay. Beef loaf. Maliliit na beef loaf. Beef loaf. Beef loaf. Sige, kuha ni. Huwag ka nang kanta ng biplop eh. Kain tayo. No. Sige daw, kantahan daw. Biplop! Mauna dyan. Basta si Cookie sa kanta. Ay, tinaw dyan? Oh. Saan eh? Dito na ako sa taas, guys. Yung mga boys, nandun na sa sa baba, naglalaro. Sobrang haba ng chikahan namin. Chikahan, tawanan, walang katapusan. Ay, naku, wala akong makeup remover do. Paano ko kaya tatatanggalin yung ano ko? Ay. Yung cleanser na gamit ko is yung COSRX. Pero ano kasi yun, very gentle ng cleanser na yun. Hindi ko alam kung ano siya, matatanggal tong ano ko, mascara ko. Uy, yung kanina pala, parang hindi ko nasabi sa inyo ng maayos kung ano nangyari. Hindi sila nag-a-accept ng dun sa passport ba, hindi sila nag-a-accept ng papel. Yung kay Mark, yung driver's license niya, nawala kasi yung una. So, yung ginawa namin, kahapon, di ba, nagpunta kami sa doon sa LTO para kumuha ng bagong driver's license. Hindi sila nagre-release ng card agad-agad. Siguro depende kung saan mo siya kukunin. Pero doon, hindi sila nag-release ng card. Yung papel lang. Pwede nang kunin yung card niya. Kaya lang ginawa namin siya kahapon kasi. Tapos kanina kami pumunta. And yung disadvantage kasi sa lugar namin, sobrang layo. Hindi naman siya sobrang layo. But kung i-add mo yung traffic, nagiging malayo talaga siya, guys, sa city. Siguro mga 1 hour and 10 or 20 minutes kami naghintay dun. And lumabas sila, tapos sabi nila hindi tinanggap. So sabi ko, my gosh, pinahintay pa kayo ng ganun katagal para lang sabihin sa inyo na hindi pwede yung ID na dala nyo. Naghintay sila dun sa loob ng ganun katagal para lang sabihin sa kanila na hindi pwede. Nabasa ko naman siya sa website kasi binasa ko naman talaga kung ano yung mga requirements na pwede, kung ano yung mga list of IDs na pwede. Sabi doon, student permit, hindi pwede yung papel. Yung kay Merwin, student permit siya na papel. So yun, parang nagda-doubt ako na hala, baka hindi yan matanggap kay Merwin. Pero sabi naman kasi ni Kuya doon sa LTO, ito lang yung student permit. So sabi ko, baka ito na ngayon, para hindi lang na-update yung website ba? Kasi sabi niya, wala namang card yung student permit. Yun yung sabi niya, hindi ko alam. Pero sabi niya, wala namang card yung student permit. So sabi ko, kung yan na lang din naman yung student permit, di tatanggapin yan kasi may picture talaga eh. Hindi tinanggap kasi papel daw, dapat card daw. So sabi ko, saan tayo kukuha ng card? Wala naman daw card para sa SP. Pero yung kay Mark, makukuha namin yung card niya kasi pupunta lang kami ng mall. Another biyahe na naman para kunin yung card. So sabi ko, isabay na lang natin sa akin kasi yung driver's license ko, kailangan ko din i-renew. Hindi ko nga lang siya dala ngayon, so hindi namin siya malalakad like kinabukasan agad. Kailangan ko hintayin si Dan dumating. Dadalhin niya yung driver's license ko, tapos sama kami kunin. Tapos yung kay Merwin, hindi ko alam kung anong ID kasi wala siyang SSS. Ang daming ID dun eh, na nakalista. Kaya lang yung doable lang talaga is yung student permit, which again, hindi sila naka-accept ng papel. At saka, postal ID, Comelec, yung voter's ID. Kaya nga lang napunta kami kahapon sa Comelec. Kasi may Christmas party sila. Bongga, diba? Sinarado talaga para sa Christmas party. Ginawa nila yung Christmas party during business hours. Anyway, okay lang yan. Kasi kasuhin natin tong aking mukha. Anong gagawin natin dito? Makapal pa naman yung mascara ko. Oh. Okay, mag-skincare muna ako sa baba, guys. Kailangan ko pa mag-edit ng vlog do. Nasimulan ko yun kaninang umaga kasi maaga ko nagising. Pero tatapusin ko siya ngayon before ako matulog para mag-upload. Kasi sayang yung overnight na walang mag-upload na video. Tagal pa naman matapos. So, tatapusin ko yun. Pero wait ha? Mag-ano na lang ako. Mag-edit na nga lang muna ako. Tapos, ay wait. Mag-skincare ako. Hanggasan ko itong aking mukha. Yung tripod ko talaga, naiwan ko sa car ni Papa. Tapos na ako mag-skincare, guys. Sobrang ano na mukha ko. Hindi talaga natanggal completely yung nasa ano ko, yung mascara ko. Magpapadala ako kay Dan ng makeup remover.
Kasi gagamit pa ako ng mascara. Anyway, nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina na yung sa passport pala, binigyan sila ng 1 month. And hindi ko alam kung kanino tong suot ko kasi may mga butas-butas siya. Siguro kay Mark to. Binigyan sila ng 1 month para bumalik doon. And hindi na kailangan magpa-appointment ulit. Diretso na daw sila doon sa loob. Tapos ibibigay lang yung ID. Tapos picture. Ipagpatuloy yung proseso ba. Pero yeah, they have 1 month to get the like right IDs, which is good. Anyway, edit lang ako guys. Actually, yun na yung vlog guys. Iko-close ko na to para ma-transfer ko na tong clips na to dito. Thank you so much guys for watching. Sana nagustuhan niyo tong vlog. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Bye! Good night! Be good! Mwah!